Here we are here at Grass Island, or we call it Top Moon or Fisherman's Village. We are here with Bunnies, Teresa, And me, of course. And me. There's Jenny, there's Joanne. Thank you for watching. Enjoy the day. Please subscribe and click the button below. Thank you. Nandito na kami sa Top Moon Pier. Ayan. Ayun, yun yung Top Moon Pier. Diyan kami bumaba at dito yung entrance niya. Can you see the big fish here? Papuntang Top Moon Street. Can you see the big fish? You see the bottle? Alright. Ang problema namin, wala kaming tubig na inumin. Nahanap pa kami. Naka-close kasi yung mga bibilhan namin ng tubig. Oh, this way, gano, this way. Okay. Binabalikan ang buhay probinsya. Dried na yung mga Carabao grass kasi walang ulan tsaka malamig. Dami nila, oh. Ay! Ang dami mga baka! Alam, may bangkis pa. Awal na baka. Wala nang may-ari. Pag-aari ng gobyerno. Yan. Yun. Boom! Everyone are hiding in the city. Gusto nila dito sa village. Mga taga-syudad, nandito na sila mga nag-camping. Okay, ayan na ang Top Moon Grassland. Ala, nagmayad dyan tipatuan. Kasi crowded na daw doon. Wala kaming place. Or walang gusto. Ito mga kasama ko na yung kanilang tent. Dito na raw muna sa taas. Ay! At dito kami sa isang park. Ayan crowded din. Siguro na isang araw pa sila nag-put up ng kanilang mga tent dito. May kanya-kanya talagang space. Ayan na po. Ito minute natin. Kailang dito G-round. Kasi labigao lagi lang ako. Okay. Ayan. Ang ganda. As in. Diamond shine. Sunset. Diba? Where are they na nga eh?
as in, halos dito na pala yata nagpunta lahat. Ayan, malapit na tayo sa dagat. Pero tingnan mo, may mga tae pa rin ng baka. Meaning, yung mga wild na baka, nagpupunta rin sila dito. Ayan. Mga amoy baka, ang environment. Kasi talaga as in, marami sila. So, try nating bumaba. Ang ganda ng view. Oh, wow! Grabe! Oh, saan ka pa? Grabe, ayan ah. Try nating bababa doon. Hanap tayo ng way. Ito, pwedeng bumaba. Try natin dito sa kapila. Ah, ay, ang ganda. As in, ano to? Mga... Wow! Bakit ganito ang bato dito? Manang. Manang, malaki na yan. Manang, yung isa yun sa sige, oh. Uyutan na di alon. So, awan na dito ng takbo. Yes. Ayan, mas malaki yan. Manang, ready. Nauyong nga eh. Ano ginagawa ng sirena dyan? Bakit? Polluted na yung ano? Pero sirena! Ay. Parang yung sirena na ano, palang sa ano, magpalas ka doon. Picture balance lang, hindi palandra. Ipalandra. Nang uuwi ang mga tulisan. Ayan. Dalo yun is coming around. Kaya uuwi na kami. Okay. Nandito kami ngayon. Exit kami dito sa Fisherman. Uy, wala bang magagalit? Ayun, ang laki oh. Oh. Tapos, nandito tayo sa pinaka-plaza ng Fisherman Village. Ayan. At ang basketball court nila. Pag piyesta siguro nila dito sila nag-ano, papaligsahan yung mga basketball ano. Ito yung letters box nila oh. Hanggang sa 90 families, 90 doors. Marami sila dito. Bye-bye, Tapnon.
Gawi dun, dagito yung buds. Going home now. Okay, enjoy. Late.